Magandang gabi po sa bawat isa. Welcome po sa ating pagtitipon para sa pulong panalangin dito sa Pillar of Truth Reformed Gospel Church. At sa providensya ng Panginoon ay hindi ko po kayo kasama physically. Nandito po tayo ngayon sa Bulacan. For the meditation of the Word of God tonight, please turn with me to 1 Thessalonians 5:16 and then babasahin din po natin ang 2 Corinthians chapter 7 verse 4. Unahin po muna natin ang 1 Thessalonians 5:16. Ang sabi po dito, rejoice always. And then 2 Corinthians chapter 7 verse 4, ang sabi po dito, I am acting with great boldness toward you. I have great pride in you. I am filled with comfort. In all our affliction, I am overflowing with joy. Purihin ang Panginoon sa pagkabasa ng kaniyang salita. Now, kung honest lang po tayo sa ating mga sarili, mga kapatid, kung babasahin po natin ang ating mga teksto sa gabing ito, kailangan po nating i-confess na nagbibigay po talaga sa atin ito ng conviction at hiwaga din at the same time. Ang mga tao dito sa mundo ay naghahanap talaga ng tunay na kaligayahan, tunay na kagalakan. At ang kanilang concept of satisfaction and pleasure ay yung pag-accumulate ng mga enjoyments, pag-accumulate ng mga kayamanan, at ang kanilang situation, ang kanilang nararamdaman ay nababago kung ang kanilang situation or circumstances ay nababago. So their joy is dependent on outward circumstances. Pero kahit ay nakamtan na po nila ang lahat, hindi pa rin natin maitatanggi that fundamentally, ang mga tao dito sa mundo ay miserable, restless, and bored sa buhay. And nakakalungkot po mga kapatid, itong attitude na ito ay nakapasok din sa loob ng iglesia. Itong attitude ng pagrereklamo and discontent ay nakakapasok kahit sa mga Christian churches. May mga Christians na tinitingnan ang kanilang sariling difficulties na nararanasan, ang kanilang kalusugan na hinahamon, ang kanilang economic pressures na nararanasan, ang mga personal trials, and pumapayag po tayo at times na ang ating spirit ay malugmok. Pero sa ating teksto po ngayong gabi mga kapatid, si Apostle Paul ay nagbigay po talaga sa atin ng utos. Hindi po ito suggestion, hindi po ito mungkahi lamang, pero ito po ay absolute command. Ang sabi po ni Apostle Paul, be joyful always. Or sa Philippians chapter 4 verse 4, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. At upang patunayan po ito mga kapatid na hindi po ito imposible, hindi ito theoretical idealism lamang, ay talagang ginamit po ni Apostle Paul ang kaniyang sariling buhay bilang example. At ang sabi po niya sa 2 Corinthians chapter 7 verse 4, in all our affliction, I am overflowing with joy. Sa Tagalog, sa kabila ng mga kapighatian natin, ang aking puso ay sumasagana sa kagalakan. Kaya po mga kapatid, ito po ay pumupuwersa sa atin na magsasagawa ng diagnostic conclusion sa ating buhay. At ano itong diagnostic conclusion? Ang Christian joy, ang ating kagalakan bilang mga mananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo ay independent ito sa external natin na kalagayan, external circumstances. Ang ating pagiging mapasalamatin or hindi mapasalamatin ay hindi po nagmumula sa labas. Ito po ay matter of the state and condition of our heart. Now, meron pong dalawang bahagi ang ating pagbubulay-bulay sa gabing ito. Una, two men, a study in spiritual vision. I-compare po natin ang attitude ng dalawang kalalakihan. Pangalawa, the transfiguring power of a changed heart. Ibig sabihin ng transfiguring, kahit mahirap ang ating kalagayan, kung ang kondisyon ng ating puso ay maayos sa harapan ng Panginoon, our miserable circumstances cannot affect our Christian joy. Tayo po muna ay dumako sa
sa panalangin bago tayo magpatuloy sa ating pagbubulay-bulay. O dear Heavenly Father, thank you so much for this meditation of your word. And we pray that as we listen to the proclamation of your word, you will really open our hearts and minds so that we will be able to understand your word and apply your word in our lives. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Dumako na po tayo sa unang punto ng ating pagbubulay-bulay. Aralin po natin ang spiritual vision ng dalawang kalalakihan. So, let us have this particular contrast sa gabing ito. Meron pong dalawang lalaki na pareho po silang tumitingin sa isang eksena or sa isang pangyayari. Yung isa po, mga kapatid, ay nakakakita ng mga depekto at mga imperfections, pero yung isa ay natutuwa at nagagalak at ang kanyang nakikita ay ang kagandahan at ang liwanag. Bakit po ba? Pareho po silang tumitingin sa iisang kaganapan o isang pangyayari, pero ang isa ay nagrereklamo at ang isa ay nagagalak. Bakit po? Ang sagot po, tinitingnan po natin ang mga pangyayari hindi lamang sa ating pisikal na mga mata, pero tinitingnan po natin ang mga pangyayari sa pamamagitan ng lens ng kondisyon ng ating puso or tinatawag na inner disposition. Ang mga tao dito sa mundo, kahit ang mga professing Christians na masasabi po nating backslidden, tinitingnan po nila ang mga kaganapan sa pamamagitan ng lente ng kanilang self-interest and unbelief. Katulad po siya sa isang regular na reklamador na tao na pumasok sa isang garden, namamasyal sa isang garden, pero hindi po niya nakikita ang magagandang bulaklak, magagandang tanim doon. Hindi niya yun nakikita. Hundreds of blooming roses or different kinds of flowers, hindi po niya nakikita yon. Ang kanyang atensyon ay nakafocus po sa damo na tumutubo sa isang corner ng garden. At na-devastated na ang kanyang feeling, nagrereklamo na siya. Negative na ang impression niya sa garden na kanyang pinasyalan. Diba ganito po ang nangyayari sa maraming mga tao na tinitingnan niya ang kanyang buhay at sinasabi niya, bakit ito na lang palagi ang nangyayari sa akin? Bakit ba ang Panginoon ay pumayag na mangyari ito sa akin? At hindi na niya magawang magpasalamat sa ating Panginoon. Hindi na niya nakikita ang mga mabubuting bagay sa buhay dahil doon na po siya nakafocus sa mga negative na bagay. Well, ano ba ang sinasabi po ng banal na kasulatan? Ang wise man sa Book of Proverbs ay nagpapaalaala po sa atin na nagsasabing, a happy heart makes the face cheerful. Magre-reflect talaga sa ating mukha ang kalagayan ng ating puso. Ang sabi din po sa Book of Proverbs, the cheerful heart has a continual feast. Palaging nagagalak. And then, a more familiar passage sa Book of Proverbs ay nagsasabi, a cheerful heart is a good medicine, but a crushed spirit dries up the bone. So I'm quoting Proverbs 15:13, 15 verse 15 and chapter 17 verse 22. Now, ayon pa kay Thomas Watson sa kanyang masterpiece na ang title ay Art of Divine Contentment, talagang matalas ang pananalita ni Thomas Watson. Ang kanyang sabi, a gracious heart is like gold. As gold keeps its price in the fire, so a gracious heart keeps its contentment in affliction. Unthankfulness is a sin that goes against the very grain of grace. Napapanatili daw ng ginto ang kanyang kinang kung idadaan siya sa apoy. Ang Christian daw napapanatili at mas lalong kumikinang ang kaniyang contentment kung ito ay dumadaan sa affliction. At yung hindi mapagpasalamat or mapasalamatin, unthankfulness, kasalanan yan siya that goes against the very grain of grace. Kaya mga kapatid, kung hindi po natin nakikita ang mga bagay na dapat po nating ipagpasalamat ngayon at sa bawat araw, ay kailangang maging honest tayo sa pag-diagnose natin sa ating sarili.
Ang fault ay hindi naman po talaga sa ating circumstances. That the fault is not in our circumstances. The fault is in ourselves. The fault is in yourself. Ito ay indication na ang puso po natin ay hindi po maayos sa harap ng ating Panginoon. So that's the first point. Yung case study ng dalawang kalalakihan na pareho po ang situation na kanilang minamasdan pero iba-iba ang reaction because it reflects the condition of the heart of the person. Pangalawang punto, the transfiguring power of a changed heart. Na ang ibig pong sabihin ng transfiguring, kahit anuman ang kalagayan, pero kung ang ating puso ay binago ng Diyos, iba na ang pananaw natin sa mga bagay-bagay. Nakikita po natin ng pusong puno ng kagalakan ay ang puso na binago ng Diyos ay talagang nagpapabago din sa ating pananaw sa mga bagay sa ating paligid. Hindi po binabago ang ating situation, pero nababago po ang meaning, ang kahulugan ng mga bagay na nangyayari sa ating buhay. Ang isang puso na binago ng Diyos, makakahanap talaga ng rason na siya ay magpapasalamat sa ating Panginoon sa kabila ng mga circumstansya. And yes, ang tao ng Diyos ay talagang natututong maging magalak at magpapasalamat kahit sa tinatawag ng mga Puritans na the dark night of the soul, or mas common, heavy providences or dark providences. Now, kailangan po nating ibigay ang dalawang illustration. Say for example, si William Williams at saka si Daniel Ruland, parehong mga Wales preachers noong kapanahunan, noong 17th and 18th century, ay talagang matindi ang kanilang mga karanasan when they ministered. Talagang hindi po mabilang ang mga persecutions at pagtatangka sa kanilang buhay na kanilang naranasan in the course of their ministry. Madalas po silang natutulog sa mga gilid-gilid lamang sa kanilang pagsasagawa ng mga misyon sa iba't ibang lugar doon sa Wales. And yet, kung babasahin po natin ang kanilang journal, ano ba ang matutuklasan po natin, mga kapatid? Matutuklasan po ba natin ang pagrereklamo, ang walang contentment? Do you find complaining about their accommodations? Wala talaga kung babasahin po natin ang kanilang mga journals. Ang kanilang mga puso ay na-captured sa kaluwalhatian ng ating soberanong Diyos na kay Kristo Jesus. At sa kabila ng kanilang nararanasan, katulad ni Paul at saka ni Silas na nandoon sa loob ng dungeon, sila po ay umawit ng mga papuri sa ating Panginoon in the midst of the storm. Si William Williams, tinitingnan po niya ang mahirap na kalagayan doon sa Wales. At nakikita po niya ang mahiwagang kamay ng ating covenant-keeping God. At siya po ay sumulat ng mga himno na kinakanta natin, Guide me thou now, guide me, O thou great Jehovah. At ilan lang sa mga hymns na ating kinakanta, they were overflowing with transcendent joy. Ang kanilang spiritual vision ay na-transfigure sa biyaya ng ating Panginoon because they were captivated by the glory of God. Kahit si Charles Spurgeon, he suffered intimately sa tinatawag na gout, which is nararanasan ko rin at nararanasan din ng ilan nating mga kapatiran. Masakit na masakit po ang gout, ay talagang matindi po ang gout ni Charles Spurgeon, and during that time ay wala pa pong natuklasan na gamot. And by the way, ito po ang ikinamatay ni Charles Spurgeon, yung kanyang gout. Well, sa kanyang sick bed, ano ang testimony po ni Charles Spurgeon? The heart must be right with God before it can ever be right with itself or its surroundings. I have learned to kiss the wave that throws me against the rock of ages. What an attitude. I have learned to kiss the wave that throws me against the rock of ages. Now, kailangan po nating i-apply ito sa ating mga sarili, mga kapatid. Papaano ba natin sundin ang utos ng ating Panginoon to be joyful always? At papaano ba
matigil ang ating puso na magrereklamo at mag-grumble at magko-complain? Well, unang-una, kailangang i-mortify po natin ang kasalanan ng pagrereklamo. Kailangang i-recognize po natin na ang discontentment for what it truly is, yung walang contentment, nagrereklamo, kasalanan po yan, laban sa ating Diyos, laban sa Kanyang sovereignty at sa Kanyang goodness. When you grumble about your lot in life, you are effectively telling the Almighty God, parang sinasabi mo sa Diyos, you are not treating me as well as I deserve. Hindi naman ito fair, Panginoon, hindi ko ito deserve. Ito ay isang manifestation ng pride. Kailangan pong pagsisihan po natin ito araw-araw. Pangalawang application, kailangan i-train po natin ang ating isipan na i-recall palagi ang katotohanan ng Ebanghelyo. Ang joy, ang kagalakan is not an emotional feeling na maaari po nating ipump psychologically. Ang tunay na Christian joy ay resulta po ng banal na pag-iisip, holy thinking. Kailangang i-remind po natin ang ating sarili kung ano ba ang nararapat sa atin. Do you want to know what is really deserving of us? We deserve God's holy, horrible tempest of hell. At kung i-contrast po natin ito sa ating natatamasa po ngayon, we will certainly be grateful because we are justified and we are adopted as children of God and we are kept by the power of God. Gaya ng sinabi po ni John Flavel, ang sabi po niya, they that design to make progress in the path of joy must learn to maintain a constant trade with heaven. So kailangang ipamuhay po natin ang lifestyle of heaven. Pangatlong application, pray formally for a changed heart. Kailangang ipag-pray po natin palagi na baguhin ng Diyos ang ating puso. Kung napapansin mo na ang puso mo ay palaging nagrereklamo, ang puso mo ay na-crushed at na-depressed ka na, and your bones are dried up, well, huwag kang maghintay na ang feelings mo ay mabago. Huwag kang maghintay. May mga tao na hindi pumupunta sa church kung meron silang hindi magandang nararamdaman. Ang sabi po nila, hindi ko kayang magsimba ngayon kasi hindi pa ayos ang nararamdaman ko, as if ang kanilang devotion sa Panginoon ay nakadepende sa kanilang nararamdaman. So this is how they treat God. Kailangan po nating manalangin at magsisi. At hilingin po natin sa ating Panginoon na baguhin po niya ang ating puso. Ask the Holy Spirit to give you a fresh view of the cross of the Lord Jesus Christ, for it is at that cross that all murmuring dies. Now, bago tayo magwakas sa ating pagbubulay-bulay, kailangan po nating kausapin ang mga wala pa kay Kristo. Probably, kaibigan, ay talagang hinahanap-hanap mo ang happiness in this world. Gusto mo enjoy palagi, pero ikaw ay palpak. You think that you could just change your job, palitan mo ang misis mo or mister mo, or kung mas marami ka lang sanang pera, or kung ma-improve ang health mo, mas magiging kontento ka, happy ka na. Kaibigan, I tell you, sa autoridad po ng salita ng Diyos, hindi ka talaga makontento. You will never be content. Your heart is a fountain of unthankfulness. Sa totoo lang, kahit maganda ang takbo ng karera mo, hindi ka pa rin thankful. Bakit? Dahil ang puso mo ay nakikipagyera sa ating tagapaglikha. Your heart is at war with your Creator. You are looking at God's world na merong bulag na mga mata, patay na kaluluwa, and because you are separated from Him by your sin has separated you from your God. Ang inner life mo ay parang spiritual na disyerto. Ang sabi po ni Richard Baxter sa mga hindi pa mananampalataya, sabi ni Richard Baxter, will you drop into hell while you are dreaming of happiness? Look to your souls, for you have a disease within that no earthly medicine can cure. Totoo naman po, mga kaibigan. Ang problema mo ay hindi ang environment mo. Ang problema mo ay ang kasalanan mo. Kailangan mo ang bagong puso, a radically changed na puso. Kailangan mo ang sinabi po ni Prophet Ezekiel,
yung pagtanggal ng pusong bato at palitan po ito ng pusong laman. At pansinin mo po ang terrible na wakas ng remaining na natitira sa unthankful and ungodly na kalagayan. Kung tatanggihan mo ang biyaya ng Diyos, kaibigan, one day, iinumin mo ang cup of His holy wrath, ang saro ng kaniyang banal na pagkapuot or banal na puot. Pero ngayon, ang ating Panginoon ay handang tanggapin ikaw kung ikaw ay magsisi at manampalataya kay Kristo. Pumarito si Kristo dito sa mundo, pumunta siya dito sa mundo, siya ay nagdusa under the weight of our sins dahil pinasan po niya ang ating kasalanan. Namatay siya doon sa cross ng Kalbaryo upang ang mga guilty, miserable na mga makasalanan na tulad mo at tulad ko, mga rebellious sinners ay mapapanag-uli sa Diyos, ma-reconcile to God. Kaya wag mong maliitin ang kaluluwa mo ngayong gabi, kaibigan. Itigil mo na ang pag-patch up mo sa buhay mo by the cheap pleasures of this world para ikaw ay masatisfied. Talikuran mo ang self-sufficiency mo, kaibigan, at talikuran mo ang pagrereklamo mo, at higit sa lahat, pagsisihan ng kasalanan. At tumingin ka sa ating Panginoong Hesus, tumawag ka sa Kanya, at hilingin mo sa Kanya to create for you or to create in you a clean heart and renew a right spirit within you. Magsisi at manampalataya sa Ebanghelyo ngayon. And He will not only pardon your sins, hindi ka lang niya patatawarin, but He will place within you a well of living water. Ilalagay niya sa kaloob-looban mo ang mga bukal ng buhay na tubig, springing up into everlasting life. Then and only then, ay matutunghayan mo at mararanasan mo ang realidad ng ating teksto ngayong gabi na nagsasabing, in all our affliction, I am overflowing with joy. That is why the Christian life is an enigma to the world, because the peace that we have even in the midst of the storm is really a mystery which the world cannot understand and the world cannot imagine. But this is really the common lot of the people of God. But in order for us to maintain this peace and to live according to this peace, we need to mortify the deeds of the flesh, and we need to fix our eyes on Jesus Christ, so that in every circumstance, we will be able to rejoice and to see the beauty of God's grace and goodness in our lives. Tayo po ay manalangin. Salamat po, aming Panginoon, sa mensahe po ninyo ngayong gabi, at nawa po, O Diyos, ay kumilos kayo sa bawat isa sa amin na kami po ay hindi magrereklamo, hindi mag-grumble. Tulungan po ninyo kami, O Diyos. Patawarin niyo po kami dahil may mga instances na nalunod kami sa depression, nalunod kami sa anxiety, sinakal po kami ng pagrereklamo, discontent. Help us, O God, to fix our eyes on Jesus, to review the cross, and to review what we truly deserve. And if we understand that if our minds are constantly refreshed by the truth that we deserve your eternal wrath and condemnation, supposedly, but through Jesus Christ, we are adopted into your family, then all of our complainings will be gone. Tulungan ninyo kami, O Diyos, kahit sa pagpapatuloy ngayong gabi sa pananalangin. Help us to pray with so much gratitude and thanksgiving in our hearts. Salamat po. In Jesus' name we pray. Amen and amen.